Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, marami sa inyo. Marami sa inyo. Salamat po sa inyo. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang balang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan po lamang ngayon nakatuklas na aking YouTube channel ni Wagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magkatubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Makakalob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman at panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Wagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan. At huwag ipagyabang, palagi po ninyong isa puso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lang magmahalan. At huwag makalimot pong tumulong sa mga taong hinaga po sa hirap ng buhay. At ito po ay malaking kayamanan sa langit na sa pagtulong sa mga kapwa na hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang magsusukli sa mga ginawa niyong mga kabutihan at ipagkakalob sa inyo ang siksik at dikdik at umapaw na pagmamahal, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang ipagkakalob ko po sa inyo ay panalangin ni Haring David sa gustong angkinin Wagan ng Pangasinan. May nag-request po sa akin na isang taong masulit po nating subscriber na nag-request. Hanggang ngayon po daw ay wala po siyang napapangasawa, napupusuan. Kaya ipagkakalob ko sa kanya ito o sa inyong lahat. May mga kalakihan dyan na gusto pong mag-asawa na po. Piliin po nyo yung pang-asawa nyo at ipagkakalob ko po sa inyo ang panalangin ni Haring David sa gustong angkinin Wagan ng Pangasinan. Ito po yung request po sa akin. Mahal ko pong subscriber na ipagkakalob ko po sa inyo lahat para maintindihan po ninyo. Sana po bago po umpisan po ay mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Rotairo, Nenita, Merlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Jonix, Bin Nadine, Ryan Nabisti, Orchili, Andy Bonifacio, Crisley, Abughaw, Tinetron, Elio Chapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C, Arteng Camacho, Maricel Placido, Eupemia Pilipi, Ilmay, Triple ako minted, Marina Arangis, Lode Gayago, Joan Bibs at Nogits. At shoutout po sa inyong lahat. Ito na po yung bro ang iniiling mo sa akin na ipagkakalob ko na po. Ito ay pakaingatan po. Ito ay napakabisa po ito. Dapat po pag gumagawa po kayo ng ganitong ritual po ay tiwala po lamang sa sarili at huwag mag-isip po ng negatibo. Puro positive po ang iyong isipin at focus ka sa iyong ginagawa. Ito po ay napakabisa po ito na galing sa kay David na gustong angkinin, panalangin ni Haring David sa gustong angkinin. Bago umalis po ng bahay ay dasalin po ito ng bago umalis ng bahay magdasal po ng isang kuram at isunod po ang 3 beses. Ang sinasabi kong kuram ay tingnan nyo na lang po sa kung makon po kayo, ikon nyo na lang po sa Google na tingnan nyo po yung ikon nyo po, tingnan nyo sa
Biblia, meron din po yung Biblia, yung Quran. Yung Quran yung dinisem inuram kisaram mo yung disam aratum aksong okram bikrem. Yung Quran mo yun. At isunod po yung 3 beses po ang orasyon po. Yung orasyon po nito ay Satis Fortis Maria Virginis Ortare ni David. 3 beses po. Satis Fortis Maria Virginis Ortare ni David. Satis Fortis Maria Virginis Ortare ni David. 3 beses po. At isunod po ang malayo ka man sa akin, ako ay iyong maalala maging sa pagtulog mo. At isunod po ang pangalan ng iyong gusto. At pagkatapos po, isunod po yung pangalan ng iyong gusto. At isunod po yung 3 beses naman pong Satis Fortis Maria Virginis Ortare ni David. Satis Fortis Maria Virginis Ortare ni David. Satis Fortis Maria Virginis Ortare ni David. 3 beses po sa alin at ipo sa krus, ipo sa hangin. Para makakuan po yung papunta po doon sa nagugustuhan nyo pong babae. Ito po ay ginagamit po ito sa mga talagang yung gusto nyo po makatuluyan sa buhay. Huwag nyo pong abusuhin po ito kasi may balik po sa inyo ito. Kung talagang kursunan nyo po yung babae, gawin po nyo ito. Yung talagang gusto nyo pong makatuluyan habang buhay. Ay paalala ko lang po. Ang ipapapaliwanag ko po sa inyo, ang Quran po ay yung Quran iyong dinisim diniwam iyong kisaram mo hindi sa maratong maksum okram bikrem. Yung Quran po, yun po ang Quran. Hindi ko po nailagay po dito sa video. I-search nyo na lang po. Maigsi lang po yung Quran. Nasabi ko. Bago umalis ng bahay, ay dasalin ito. Ay magdasal ng Quran. Sunod ang 3 beses po ang orasyon. Ayan po. I-search nyo lang po sa Facebook. Makikita nyo po ang Quran. Ang gagamit po nito ay yung talagang gusto nyo pong angkinin na po yung habang buhay at mapakasalan po. Maganda rin po ito gamitin po sa ang gagamit po ito lalaki babae, pwede rin po. Napakaingatan po at huwag yung abusuhin po kasi may babalik na karma po ito pag inabuso nyo po ito. Gamitin po nyo sa minamahal nyo talaga, huwag sa iba-ibang mga babae o lalaki ang abusuhin po. Kasi may nag-request po, sinabi niya sa akin na nag-request kay pagkakalog ko sa kanya, sa inyong lahat. At bago matapos po yung video, mag-shout out po sa inyong lahat at huwag makalimut po mag-subscribe, mag-like and share. Iwagan ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye po.